Mga sariwang gulay, prutas, murang bigas at iba pang agri-products ang tampok sa kadiwa ng National Irrigation Administration o NIA Bicol na ginanap sa loob ng kanilang tanggapan sa Naga City. Direktang mula sa mga Farmers at Irrigators Association sa rehiyon, ang mga produktong ibinenta sa aktibidad na naging avenue rin para maibenta nila ang kanilang mga produkto. Para sa mga agripreneur exhibitor, malaking tulong ang kadiwa dahil nabibigyan sila ng pagkakataong maibenta ang kanilang mga ani ng direkta sa mga consumer. Dahil hindi na ito dumadaan sa mga middleman, mas malaki ang kita ng mga farmers mula sa kanilang mga produkto. Tatabangan kaming maitindi itong mga produkto ni. Saka nakakatabang man sa mga customer na may mamakalsindang mga press. So nagpapasalamat ako sa niya kay Director Gaudencio. Dawa por paano nag-organize sinda ka ini. Sabi nga ni kan kaiba ko nang ya pag magkadiwa nga pero may kitang okay tama ititinda nindang sa maray na dynamic para rayo na madara pa kung sari igdi na lang ma'am okay na. Kung saan ang programa ng NIA ngayon ay may programang gulayan sa kanal. Kung saan ito na po ang produkto para mga paggaganito po ay dalhin dito sa Region 5 para po ipagganito ipagtinda na kung saan po ay nagbibigay ito ng mga mamimili sa komunidad para po matulungan na ganito mababa lang ang presyo kayang-kaya. Nakatulong na po kami sa mga farmer member namin na yung ani nila madala sa ganitong programa nakadiwa sa NIA. Then nagkaroon pa po ng kita naman yung asosasyon. Ayon sa NIA Bicol, bahagi ang kadiwa sa pagdiriwang ng anibersaryo ng ahensya. Layunin nito na matulungan ng mga partner farmers na maibenta ang kanilang mga ani habang nabibigyan naman ng mas abot kayang produkto ang mga consumer. Ang kadiwa sa NIA, garo naging na talaga yan, naging brand na nga niyan. Actually, kasubago nga ni may naghapod sa kuya kung ano da si difference kang kadiwa sa NIA tsaka itong kadiwa ng Pangulo na pinagkakandak po kang Department of Agriculture. So kumbaga tangani pong maisuhay ni itong kadiwa sa NIA na ini talaga pinagpapagalan kan sa tuyang mga NIA Assisted Irrigators Association. Kaya pigpangaranan ta ining kadiwa sa NIA dahil sinda talaga si bida kaini And importante ining maray in a sense na ining mga farmers ta, ining mga irrigators associations ta, igwasin daning direct market na napagdi-displayan kay itong mga produkto po ninda na napapabakal tulos ninda. And kumbaga another thing is itong mismong si mga parabakal nakakasiguro sinda na si mga babakalon ninda fresh from si mga bagong ani, bagong gusi pa lang ng mga gulay sa baratong presyo po Bukod sa iba't ibang agri-products, mayroon ding murang bigas na lokal na ani ng mga magsaka sa Bicol. Samantala, maaari naman itong mabili ng iba pang mamimili sa halagang 45 pesos kada kilo na may limit na 10 kilo bawat individual. Kaya nilang magpabakal ng 40 pesos per kilo for our vulnerable sectors and 45 pesos man duman sa general public. Pero ito pong ibang mga irrigators associations nagdaraman po katong mga bagas maninda at a different price din pero kaya pa rin kasi mga 48 pesos, 50 pesos na pinagpapabakal po ninda na parte din kang mga naging ani ninda. So ini po bakuning halin sa ibang lugar o itong mga important kundi talagang iniani kan sa tuyang mga Bicolano po ng mga farmers. Kung hihilingon ta po ang presyo kang bagas mo niyan sa tuyang market, ang nagre-range na po siya ng mga 50 to 60 pesos si mga imported na rice sabi ta nga ni murang bigas ng mga Bicolanong magsasaka kasi kumbaga at least shooting two birds with one stone, nakapagtao ka na sa indaning direct market at the same time natabangan tapasinda na mai-out itong sa indang mga bagas tulos na nabibenepisyaran itong mga kababayan talindigdi sa Bicol. Inaasahan naman ng NIA Bicol na muling maisasagawa ang kaparehong aktibidad sa mga susunod na buwan upang mas marami pang farmers ang matulungang maibenta ang kanilang mga produkto at mas marami pang consumers ang makakabili ng dekalidad at abot kayang pagkain. Richin Boy, CSN.